Hey Wanderers! Welcome back to my channel. So for today's video or for today's vlog, we will do another baking session. So for today's vlog, ang gagawin natin is gawa tayo ng isa sa pinaka-basic or sa pinaka all-time favorite natin, which is chocolate crinkles. So based din sa mga sinasabi ng mga bakers or based on sa mga chef, na ito yung isa ito sa pinaka-basic or sa pinaka-safest na gawin kapag nag-start ka pa lang ng mag-bake or mag-baking. So, here's are the ingredients ng paggawa ng chocolate crinkles. So, we have cacao, then egg, oil. So, sabi nila mas okay daw na maglagay ng oil kasi para kapag nilagay mo siya sa rep, kapag natapos mo na gawin yung crinkles mo, hindi siya titigas. Mag-maintain lang yung moist niya and hindi siya ganun magiging hard kapag kinagat nyo na or nag-bite kayo ng crinkles. Then, brown sugar, melted dark chocolate, then flour. Then, that's all yung ingredients lang natin. So later, mag-a-add lang tayo ng baking soda, mag-a-add din tayo ng baking powder and salt for additional ingredients. So, let's start doing these chocolate crinkles. First, lagyan mo natin yung sugar. Then, oil. Next, egg. Then, our cacao powder. After na ilagay natin yung cacao powder, then next is the melted dark chocolate. Alright. Then use whisker. Make sure na hindi natin i-overmix to. But then dapat medyo fine yung ingredients. Alright? So after we mix together, then let's add our flour. After that, then add our baking soda and salt and our baking powder. So after we add all the dry ingredients, then start na rin natin na i-mix all together. So hindi na ako gagamit ng whisker, so gamit ako ng spatula. So I use this one first. So sabi nila, stop na din natin na i-mix together kapag wala ng powder. Alright, look at that. See? Okay. Alright, looks like wala ng powder. Wala na ng mga white powder tayong nakikita, di ba? So, look at this. Smells like crinkles na, guys. So, alright. There you have it, guys. So, lagay ko muna sa fridge, then I'll be back.
So, wonders, it's almost 30 minutes na ilagay ko sa fridge itong mixtures natin ng, for the crinkles. Then, we'll start to do coating na. So, based on sa napanood ko sa YouTube rin and nabasa ko na there's a two type of coating, which is we're going to use a granulated sugar and then this powdered or icing sugar. Actually, for the aspirant baker or katulad ko na nag-start pa lang din na mag-bake or mag-baking. So, ang icing sugar at saka powdered sugar is pareho lang sila ng ginagamit or ng paggamit. Then, so, nag-cut na rin ako for this parchment paper para ilagay dito sa pan. And actually, pwede rin naman kayong gumamit ng butter or oil paggamit to. Pero I prefer using parchment paper para pantay yung pagka-heat or pagka-brownish color ng crinkles na gagawin natin. So, ito yun. So, let's start na. So, wala ako kasing ice cream scooper. So, ito yung gagamitin ko muna for the meantime. So, let's start na mag-mold na ng chocolate mixture natin. So, ayan. So, first, ilagay muna natin siya dito sa granulated sugar. So, it's a little bit sticky, pero okay lang yun. Mamomold din naman natin siya as mapo-form din naman natin, di ba? So, ito yun, guys. So, lagay lang natin dito. Kaya raw kasi ginagamitan nitong granulated sugar is para siya magsaserve as a protector for the coating. Para hindi kapag nilagay natin siya directly sa icing sugar, kapag nabuo na siya as a crinkles, hindi agad mawawala yung powder niya. And moist na moist yung loob ng crinkles. So, ayun yung nakita ko at na recipe. So, yan. So, coat lang natin ng ganyan. Okay, then lagay lang natin. So it's hard lang na maganito pero kaya naman natin. Yan. Actually, hindi lang din dito sa Philippines sikat ang chocolate crinkles. Actually, it's also from New York din. May mga gumagawa rin dito chocolate crinkles. So, it's kind of messy lang kapag nagagawa nito, pero parang part naman talaga yun ng pag-bake, di ba? And sa pagluluto rin, ganun din, di ba? So, ayan. Lagay lang natin. So, I'm not so sure kung ilan yung magagawa natin na crinkles, pero hopefully marami para ma-share ko din to sa iba nating mga wanderers dyan, sa mga friends ko rin na nandito sa SG. Ayun. Kung pwede nga lang ipadala ko to all over the world. Akala ko dati, medyo mahirap siyang gawin and maraming kailangan na ingredients. Pero actually, nung nakita ko rin to at napag-aralan, parang mukha naman siyang easy naman na gawin. So, follow lang sa instructions. Lagi naman ganun, di ba? Follow lang tayo. Then, basa, watch. Ayun, mapapag-aralan rin natin. So, siguro mga ilang set rin ako dito kasi maliit lang din yung tray ko kasi hindi naman ganun kalaki yung oven dito. Okay. Looks nice, di ba? See? Diba? Ito naman kasi rin, di ba guys? Okay din naman tayong kumain ng matatamis. So, hindi naman palagi. Kaya nga sinasabi na moderation lang kapag doing this, kumakain na mag-preheat na nga tayo nung oven natin. So, at least within 15 minutes, mailagay na natin siya sa oven. So, wanderers, request lang kayo, comment lang kayo if may gusto pa kayo or may gusto kayong ipagawa sa akin and pag-aaralan ko yon. Anything, kahit baking or any other activities or
what do you want me to do, then pwede ko yung gawin, guys. So, and, oo nga pala, meron pa ako palang next unboxing. So, wait nyo lang yun, guys. My part 2 of unboxing with What About Wino. So, medyo struggle yung may plastic sa kamay. Pero, at least, malinis. Alright. See? Look at that. Nag-ano talaga siya. Nag-crack na siya. Di ba yun naman talaga yung maganda sa crinkles, nagka-crack, and marami yung coating niya sa ibabaw, yung sugar. I mean, yung icing or powdered sugar. Next time naman, gawa siguro ako ng more healthy na recipe tayo, guys. Not all sweets are in the baking. Pero gagawa rin tayo ng much, healthier na food. Ito kasi mga cravings din natin di ba? And, alam nyo yun, mga guilty pleasures. Yan, tawag, di ba? So, ayan. So, ayan yung first set. So, lagay ko muna siya sa oven. I think it's 15 minutes na yung naka-preheat. So, ilalagay ko muna siya, guys. 12 to 15 minutes yung baking. So, I will put it na. Alright. So, lagay lang natin for 12 to 15 minutes. So, Wanderers, it's almost 15 minutes na. So, pwede na yung crinkles.